Hello guys, inuubo ka ba? Wala ka bang pambili ng gamot dahil mahal? Organic way. Meron tayong solusyon dyan. Calamansi juice na Panoorin niyo po ang video na to. makating lalamunan. At napaka-organic way ang Kasi pagkagawa. Watch this! Gagawin ko po ng paraan sa organic way. Kasi mahal din ang gamot. Ayan. Ito po yung snowbird. Dinurog na po siya. At lagay lang natin. Lagay lang natin sa empty glass. O kaya kahit maliit lang na glass. Ito yung ginamit namin kasi malaki na siya. Ayan, 2 pirasong. At ayan na nga, lalagyan namin siya ng Hindi ko binuksan yung 7 pirasong kalamansi.